Hello mga kalutong bahay! Ngayon magluluto naman tayo ng Jjimdak. Isa itong Korean dish. Ang Jjimdak ay soy braised chicken. Ito ang kanyang mga ingredients. Una, pakuluan natin ang ating chicken ng up to 20 minutes. Hiwain natin ang carrot into chunks. Hiwain natin ang patatas at sibuyas sa kalahati o into half. Tapos, i-cut natin ito into quarter. I-mince o tadtarin ang bawang. I-cut ang green onion into 2 inches na haba. Sunod naman natin na ihanda ang ating sauce. Basically, sa isang bowl, pagsasamahin lahat ng ingredients na nasa list para sa ating Jjimdak sauce. Sa isang malinis na cooking pot, ilagay ang ating chicken na binalnawan sa malamig na tubig. Ihalo na rin natin ang gulay. Tsaka ibuhos ang sauce. Ilagay ang takip at pakuluan. Haluin natin ito constantly. Kapag kumulo na siya, ilagay na natin ang vermicelli noodles o glass noodles. Ilagay natin siya sa ilalim para lumambot o maluto. I-check na natin kung lumambot na ang ating gulay. Kapag malambot na, ilagay ang green onion at haluin ito. Ilagay ang takip at isimmer natin siya ng mga 5 minutes. Bago natin siya ihanda, budburan natin ito ng sesame seeds at haluin. At huwag kalimutan i-check ang lasa para ma-adjust ang timpla kung kailangan. Sana nagustuhan niyo po ang cooking video na ito. Huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. At i-click ang notification bell para laging updated sa mga susunod na cooking episode sa Lutong Bahay channel. Thank you for watching. Ingat po tayo lagi and God bless.